Nahampas ka na ba niya ng sinturon? Kinagisa ka na ba niya ng tsinelas noon? O baka naman napagsabihan ka na rin niya ng mga salitang nakalalason na nakapandudurog at nakapangbabaon ng kaluluwa? Ayan ang ating sintang ina. Pero wag ka, sapagkat kahit na ginaganyan tayo nila, kadila lamang iyong ginagawa dahil nais lamang nila tayong madisiplina. Sa katunayan, naaalala pa ba noong una nila tayong inaruga? Noong tayo'y nasa sinapupunan pa? Syempre hindi na. Pero ang sigurado akong naaalala nyo pa ay noong nandyan lagi sila kapag tayo'y may bitbit na napakabigat ng mga problema. Pero hindi ba't kahanga-hanga kung papaanong tila gumagaan ang ating mga suliraning dala at bigla tayong sumasaya kapag nariyan sila? Bueno, hindi na yun mahalaga sapagkat mas mahalaga sila kung kaya't marapat lamang na atin silang bigyan ng ligaya. Pero papaano? Paano nga ba talaga natin sila mapatatawa, mapasasaya at mapaliligaya? Maraming mga paraan upang atin itong may sagawa. Pero ayon sa mga pag-aaral, ang mga susunod na babanggitin ko ang pinaka-epektibong paraan. Kaya naman, samahan nyo akong pagmunihin at bigyan ng kalinawan kung papaano nga ba natin mapapasaya ayon sa siyensya ang ating ilaw ng tahanan. Ang salitang ina ay nanggaling sa sinaunang lengguwahe na tinatawag na Proto-Austronesian na maituturing na lola ng wikang Filipino, gayon din ng mga karatig dating bansa sa Timog Silangan na ang ibig sabihin ay babaeng magulang. Ngunit ang salitang Kastila na nana ang isa ring posibleng salita nitong pinanggalingan. Pero ito, kapag sinabing ina, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Bueno, sigurado akong isa sa naiisip mo ay ang pagluluwal nila sa'yo. Pasensya ka na sapagkat dyan ka nagkakamali. Ayon sa siyensya, kapag sinabing ina, hindi automatic na ito ang magulang na magluluwal sa sanggol. Sa katunayan, ang mga kabayo-kabayuhan o seahorse, mga lalaki ang nagluluwal sa kanilang mga anak. Tama kayo nang narinig. Male pregnancy ang tawag nila dito. Isipin nyo na lang kung paano kaya kung lalaki din yung nagbubuntis sa atin. Pero kung hindi ang pagluluwal ng sanggol ang kriteria upang maituring bilang isang ina, ano nga ba? Ang paraan sa pagpapanganak ng bata o kung sino ang may sinapupunan ay walang kabuluhan sa definisyon ng pagiging ilaw ng tahanan. Bagkus ay kung sino ang babae sa kanilang dalawa. Ang ibig sabihin nun ay maituturing kang ina basta babae ka at tumulong ka sa pagbuo ng bata. Hindi mahalaga kung sino ang nagdala kahit na anong hayop ka pa. Ngayong alam na natin ng lubusan ang pinagbulan ng konsepto ng pagiging ina, atin namang alamin kung paano natin sila mapapasaya. Upang mapasaya natin ng isang tao gaya ng ating ina, ayon sa siyensya ay kinakailangan natin itong dalawa. Ito ay ang positibong bagay na gusto ng ating ina at kung kailan niya ito inaasahang makakamtan. Kapag sinabi nating positibong bagay, ito ay ang mga koleksyon ng mga pangyayari o bagay na gustong-gustong maramdaman ng ating nanay. Kaya kung gusto mo siyang mapasaya, ay ilista mo na yung mga alam mong mga bagay na pinapangarap niya. Ang mga pangarap niyang yun ay pwedeng malaki gaya ng pag-travel sa ibang bansa o kaya naman ay pwede ding maliit na bagay tulad ng pagyakap mo sa kanya. Sa katunayan, ang ating mga ina ay hindi ugaling manimbang sa ibinibigay nating mga anak. Basta lahat yun ay galing sa ating puso na kasisigurado akong sobra na siyang matutuwa. Samantalang ang susunod na salik ay kung kailan maaasahan ng ating ina ang positibong bagay na yon. Kung mas maaga o bigla ang pagtanggap niya ng bagay o pangyayaring yon ay mas sasaya siya. Kadalasan natin itong tinatawag na surprise. Pero kung sinabihan na natin agad ang ating ina bago pa natin ibigay ang bagay na yon ay sasaya pa rin naman sila. Pero mas hindi ganun kalala kapag binigla natin sila. Pero ang maganda naman sa pagsasabi ka agad ay mas marami yung araw na mararamdaman nila yung kasiyahan na yon sapagkat inaabangan nila yung mangyari. Kaya kung susumahin, walang tama o maling paraan upang sila ipapasaya base sa nabanggit. Kung gusto natin silang magkaroon ng lubusang kasiyahan sa maikling panahon ay supresahin na lamang natin sila. Pero kung gusto naman natin na tamang kasiyahan lang sa mahabang panahon ay hayaan natin silang malaman ang ating plano para sa kanila. Pero ano nga ba eksakto ang mga bagay na gustong gusto nila? Ang totoo niyan, ang mga ina natin ay iba-iba ng kagustuhan. Kung kaya marapat lamang na alamin muna natin eksakto kung anong mga bagay ang mga nais nila. Subalit huwag mag-alala sapagkat mayroon na kung magandang balita. Maraming pag-aaral ang inilunsad upang matukoy ang pagkakapare-pareho ng kagustuhan ng ating mga ina. Kaya naman atin na silang alamin upang mas makapag-isip pa tayo ng mga bagay na pwede natin gawin o ibigay upang mapaligaya natin sila. Ang mga nanay ay mahalagang bahagi ng ating buhay. Sila ang nagbigay sa atin ng buhay, nag-alaga sa atin at nagturo sa atin ng maraming mga bagay. Para silang mga bituin sa kalangitan na nagniningning sa ating buhay. Ayun nga ang dahilan kung bakit sila tinawag
tinatawag na ilaw ng ating bahay. Sila ang nagsilbing liwanag na nagbigay daan sa atin mula sa kadiliman na nakamamatay. Kaya naman dapat natin silang pasayahin sa kanilang mga sakripisyo at pagmamahal na ibinibigay. Ay speaking of pagbibigay, ang pagbibigay ng personal na regalo ay siguradong makapagpapasaya sa kanila ng tunay. Ngunit tandaan na hindi lamang ang halaga o ganda ng regalo ang kanilang tinitignan. Kumbaga sa isang kantang ating pinapakinggan, ang tunay na musika ay nasa letra, hindi sa ritmo o tono nila. Ito, bibigyan kita ng halimbawa. Kung alam mong ang puso ng iyong ina ay kumakanta sa tuwing may bulaklak na nakikita, bakit hindi ka bumili ng isang buong korona ng kanyang paboritong bulaklak na siyang magpapaalala sa kanya ng iyong pagmamahal sa kanya? O baka kung ang mga libro ang siyang nagpapasigla sa kanyang diwa, isang aklat na gusto niya ay maaaring maging susi upang siya'y sumaya. Ayon sa Greater Good Edu, ang regalong praktikal pero may malalim naman na halaga para sa ating ina ay mas makabubuti kaysa sa mga bagay na mamahalin ngunit wala namang kwenta. Sa katunayan, ang pagbibigay ng regalo ay hindi dapat kinikwenta dahil kahit anong ibigay natin sa kanila ay walang halaga. Priceless in English, kumbaga. Kapag ang salapi ay parang isang malaking alon na humahampas sa ating mga ina, tayo bilang mga anak ay maaaring maging kanilang salbabida. Hindi natin kailangan maging milyonaryo para makapagbigay ng pera. Ang bawat patak ng tulong na ating maibibigay ay parang ulan sa tuyong lupa. Kahit katitig lang ng butil ay sapat na sa kanila upang makapagpatubo ng mga halamang sagana. Maraming mga pag-aaral ang nagpapakita na ang ating tulong pinansyal ay maaaring maging isang malaking sandata laban sa stress na dulot ng mga pinansyal na problema. Lalo na sa mga magulang na mag-isa, single parent ika nga nila. Pero buti na lang, may mga batas tayo na tumutulong sa kanila. Pero payag ba kayo doon? Nasa batas lang ang inyong pamilya umaasa para umahon? Kung kaya mo naman ay itigilan nating humilata sa higaan at bumangon. Baka may mga racket pala dyan o baka mga pwedeng trabaho doon. Simulan mo na maghanap upang kahit papaano ay gumaan ang dala ng ating inang mga bagon. Ikaw din, sayang ang pagkakataon. Kung wala ka namang sapat na kakayahan upang tumulong kapag pera ang usapan, ay sigurado akong dito ay may sapat ka ng kakayahan. Ang problema lang ay kapag madalas ka nagrereklamo sa tuwing may pinapahugasan na pinggan. Ang mumunting tulong natin sa ating nanay sa paggawa ng mga gawaing bahay ay malaking ginhawa ang sa kanila'y maibibigay. Sa katunayan ay, alam nyo ba na ayon kay Donna Matthews, isang kilalang psychologist, ang pagtutulong sa gawaing bahay ay hindi lamang para sa ating mga nanay, kundi pati na rin sa ating kalagayan. Ito'y nagtuturo sa atin na maging mapagkumbaba, responsable at matyaga, mga katangian na mahalaga sa pag-abot ng ating kasiyahan at tagumpay. Pero kung marami ka namang ginagawa at ang pagtulong sa bahay ay hindi na posible, itong susunod nating paraan ay napakahalaga at nakasisigurado akong ito ay sobrang simple. Para pasayahin ang ating mga ina ay maaaring gawin kahit sa simpleng pagbate. Pakikipag-usap sa kanila ng madalas kahit na may mga trabahong kahati. Magtanong-tanong ka lang sa kanila, "Nay, kumusta ka na?" O kaya, "Ma, alam mo ba, katulad ng dati, ang ating mga salita at oras sa kanila ay parang isang butil ng diamante na kahit katiting lang nun ang ating maibabahagi ay kanilang kasiyahan ay mag-uumapaw at dadami." Hindi natin kailangan makipag-usap sa kanila kada gabi o kada tanghali, pero sana'y dalas-dalasan naman natin ang pakikipagkomunikasyon natin sa kanila kahit nakakaunti. Ayon sa isang pag-aaral na Frequent Contact and Improve Health in Aging Parents, ang madalas na komunikasyon sa pagitan ng magulang at anak ay may positibong effects. Sa katunayan, nakasaad din dito na hahaba ang buhay ng ating ina kahit sa simpleng pagte-text. Sa madaling salita, ang ating mga salita at oras ay magdudulot sa kanila upang hindi na maparalita, hahaba pa ang kanilang buhay at hindi mapapariwara. Kaya kausapin mo na sila na madalas upang buhay nila ay hindi mabaliwala. Ang isa pang paraan upang pasayahin ang ating mga ina ay sa pamamagitan ng simpleng pasasalamat. Ang salamat ay isang salitang maaring maliit sa ating pandinig, bagamat huwag natin itong maliitin sapagkat ito'y sa kanila'y tila isang huni na sa puso nila ay nakaugat. Ito'y nagpapakita ng ating pagkilala at pagpapahalaga sa kanilang mga sakripisyo na mabibigat. Ang bawat salitang salamat na ating binibigkas ang naghihilom sa kanilang mga galos na nagsusugat-sugat. Ito'y isang regalo na hindi kailangang ibili dahil ang pagpapasalamat ay kusa ng tumutupad ng kanilang kaligayahan sa kanilang ulirat. Sa katunayan, sa isang pag-aaral noong 2019 na
Journal of Family Psychology ay nakita na ang pagpapasalamat ay makatutulong upang ang pagsasamahan ng buong pamilya ay bumuti. Gayon din sa pag-aaral noong 2014 na Journal of Positive Psychology na naobserbahan kapag ang tao ay nakatanggap ng pasasalamat ng marami, sila ay sumasaya, gumagaan ang kanilang pakiramdam at nawawala ang kanilang mga stress. Ang ibig sabihin nun ay kapag nagpapasalamat tayo sa ating ina ay magkakaroon tayo ng masigla at malusog na pamilya. Ngunit hindi lamang sa salita maipapakita ang ating pasasalamat. Sa katunayan, may mga pagkakataon na mas malakas pa ang dating ng ating mga aksyon kaysa sa ating mga salita. Ang isang yakap halimbawa ay isang simpleng aksyon na maaaring maghatid ng malalim na mensahe ng pagmamahal at pasasalamat. Ito rin ay isang paraan upang maiparamdam sa kanila na tayo'y nandito, handang magbigay ng suporta at pagmamahal anuman ang mangyari. Alam nyo ba na noong 2018 ay nadiskubre sa isang pag-aaral na Journal of Behavioral Medicine, nakita nila na ang pagyakap ay nakatutulong sa pagbawas ng pakiramdam ng pagiging mag-isa. Gayon din ang pagpapataas ng koneksyon sa pagitan ng taong nagyayakapan na nagre-resulta upang sila ay maging masaya. At hindi rin natin dapat kalimutan ang halaga ng halik bilang isang paraan ng pagpapakita ng ating pagmamahal at pasasalamat. Ang isang halik sa pisngi, noo, o kahit sa kamay ng ating mga ina ay isang napakasarap na pakiramdam para sa kanila. Ito'y nagpapakita ng ating malasakit at pagmamahal sa kanila. Hindi man natin kayang suklian ang lahat ng kanilang mga sakripisyo, ngunit ang ating mga halik ay isang bagay na magpapaalala sa kanila ng pagiging isa natin sa kanila noong tayo'y nasa sinapupunan pa. Sinusuportahan ito ng pag-aaral noong 2010 na inilathala sa Journal Emotion na sinasabing ang physical affection tulad ng paghahalik ay nakatutulong sa well-being at kabuuang kalusugan ng ating mga ina. Ayan ang mga ilan sa mga paraan upang mapasaya natin ang ating mga ina. Ayon sa siyensya, magmula sa pagbibigay ng mga bagay na gusto nila hanggang sa simpleng pagyakap lang at paghalik sa kanila. Nariyan rin ang pagtulong sa mga gastusin, gawaing bahay, laging pakikipag-usap at pasasalamat. Pero sa huli naman, kung iisipin, hindi na natin kailangan mag-isip ng mga bagay na ibibigay natin sapagkat ang pagsilang mismo nila sa atin ay isang napakalaki ng blessings na kailanmay ay hindi matutumbasan ng kahit na anong things. Sadya talagang napakainit ng pagmamahal sa atin ng ating ina. Pero alam nyo ba kung ano pa ang mas mainit? Ang panahon natin, hindi ba nakakabwisit? Sa sobrang init ay para na tayong dinidikdik, diluluto ng buhay kada segundo kada minute. Isisi natin ito sa tinatawag nating Super El Nino na ngayong taon ay sasapit. Ayan ang ating pagmumunihin ng malupit sa muli naming paghirit.